Open your lips and just me hooked on your tongue. Love your kisses, deadly, don't stop. I love it when you call. So guys, we're done with you. Sa studio. Kung gamay inyong legs, muda ko mo pareha kayo na namin. Yes, money ang product sa MOD. Kinadakuan din siya kayo sa una. Lubot pa lang. Ang bewang! Tuloy pa lang! Lagi ba wada kaluti ano?